Miss Joy, thank you. Thank you. Uy, Maureen ng Magayon. Thank you very much. Thank you po. Thank you, Manay. Thank you po. Maraming salamat po. Maureen ng Magayon. Thank you.
Madam Porita, thank you po. Thank you po sa pagbisita. Welcome po, Marinang Magayon. Thank you po. Saan po kayo sa Bicol? Ay, Ate Lucy, thank you po, Ate Lucy.
Good morning, Atwin. Good morning. Po, maraming maraming salamat po sa inyong pagbisita dyan. Thank you. Ate mo rin ng mga yun. Na po sa'yo si Ate Kapit. Thank you po, Ate Kapit. Kasi yung mga manok sa labas, dinig na dinig. Ay, Ate Alice, thank you po. Good morning. Thank you po, Ate Alice. Salamat po, host. Thank you, thank you. Ate Marina, nakadikit na po si Ate Kapit. Thank you po, Ate Alice. Sa pa-heart-heart dyan. Thank you po. Kapit, Miguelad. Shout out. Thank you po.
bakas lang po. Meron ano yan, may bakas din si Ate Kapit. Grabe ang init, umaga pa lang dito, ano na. Pero ano na, pag naipon yung ulap na, ulan bigla. Iinom tayo ng ano, yung giniling na damo, yung grass tea. Para ano siya, pag, pag, pag walang gatas, parang may lang siya. Kapag wala nang ganang kumain. Mm. Alice, dan, Ate Alice, dan po sa iyo si ano, Marina Magayon. At si Marina Magayon, dan na sa iyo. Ay, pancake Bicolana. Manay, good morning. Ayan si, ano Manay. Kilala mo yun, Manay? Si Morena Magayon. Pancake. Dan Alex, Alice DC.
Store, Daily Store. Alex. Done na po sa'yo si Ate Kape, Ate Alice, Daily Store. Store ng mga likod. Kaya Bilya, nag-sound ka na.
Good morning, Ate Amiga. Amiga Jean, thank you po. Wala ano, walang ano sa ano, sa Facebook, sa page mo. Busy ka sa Facebook mo ah.
Ma'am Rose, good morning. Good morning, Ma'am Rose. Good morning.
Good morning, Ma'am Ma'am Rose. Ate Joy, good morning. Arnold Buwat, Maray Aga, good morning, good morning. Ito tayo ng ginsang sayute.
Hello, Ben's Love Channel. Thank you sa pagbisita. Maraming salamat.
Ay, Kiyomi, Jer, thank you po. Back to sleep mode. Ano, napuyat kayo sa live kagabi, no? Natulog na ako, madaling araw na, ano na yata yun, alas 3 na, kaya natulog na. Yun, ano, kagabi, Kiyomi. Serving. Thank you sa mga pabidyo dyan. Nag-prepare lang ako ng lulutuin. Magigisa lang ako ng sayote. Pang ulam ngayong tanghalian. Prepare pa lang naman. Magluluto pa lang ako. Di ba, binubuo ko lang ng 2 hours para magbibideo naman ako pagluto. Ubos na yung premiere kong ano.
Mitch. Thank you. Maring kababayan. Thank you. Maraming salamat.
Rina, thank you. Maraming salamat, Rina. Thank you. Maraming salamat sa pagbisita.
Hello po, thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-end na po ako. Thank you. Thank you po sa inyong mga pa-video diyan. Maraming salamat. Bye-bye po.